Kumusta mga kaibigan? Kung gusto nyo po ng mga bidyong katulad nito, huwag nyo po sanang kalimutang mag-video sa like at mag-channel to my subscribe. Let's go! Yan po yung total price niya. Yan naman yung mga picture. Buksan ko na. Sasalansan ko muna tapos ipapakita ko sa inyo ng isa-isa ng naka-close up.
Pagsasabay-sabayin ko na tong apat kasi mukha namang pare-parehas lang sila. Diba dyan ka naman magaling sa pagsabay-sabay, mga pare-parehas lang kayo. De, joke lang. Bibilangin na rin natin siya kung tamang 22 pieces lahat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Yan po yung product details niya. Kung gusto nyo po ng mga video katulad nito, huwag nyo po sanang kalimutang mag-video sa like at mag-channel to my subscribe. Bye-bye!